Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Lani Cañete Official. Good morning sa inyo lahat guys, at sa ating mga kababayan dyan. Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi sa inyo lahat guys. Saan makayong sulok ng mundo, amping mo kanunay. For today's video guys, tayo ay magluluto lang ng gulay para sa aming almusal. So guys, ang aking lulutuin, mag-isa lang po tayo ng sitaw, patula, at malunggay. Napaka-healthy po guys ng aking lulutuing gulay ngayon guys, para po sa aming almusal. Salang na tayo ng kawali, mainit na. Gigisa na natin yung ating mga rekado natin guys. Gisa natin yung ating sibuyas. Gisa natin natin bawang, sibuyas. Ilagay na natin yung ating kamatis. So, ilagay na natin yung ating sitaw guys. Sitaw. Takpan natin kaunti guys para maano yung sitaw. Yan guys, yung ating ginisa ng sitaw. Lagyan natin siya ng isang basong tubig para maluto yung sitaw guys. Ilagyan na natin siya ng tubig. At tatakpan natin. Ating palalabutin muna yung ating sitaw. Yan na siya guys, ilalagay na natin yung ating patula. Ito yung ating patula guys. Halo-haloin lang natin. Kaunti lang sabaw ating ilalagay kasi ang patula magsasabaw po yan. Atin mo siyang tatakpan para lumambot agad. Diba guys, napaka-healthy niya no. Ilalagay na natin guys yung ating malunggay. Malambot na yung patula natin. Ito yung ating malunggay. Titikman natin. Nailagay na natin yung ating gulay. Hindi natin siya pwedeng i-overcook yung ating malunggay guys. Para hindi siya napait. Tignan natin ba yung ating gulay kung ayos ba ang lasa. Sarap na guys. Okay na to guys. Patayin na natin ang ating apoy at luto na ang ating gulay na tayong kumain guys. At napaka-healthy ng ating gulay ngayon. Okay guys, like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video guys. Bye guys. God bless. Thank you for watching.